Dalhan mo naman ako ng pasalubong. Bring me some food. Ay, bring me some foods. Or bring me some snacks. Bilhan mo ako ng pasalubong. Or Ay, dalhan mo ako ng pasalubong. bring me some foods. Dalhin mo Ay, sa kondo. Ganun. Dalhan mo ako ng pasalubong. Bring me a souvenir. Hello mga Tsuper Twins! So we're back! We're back! For another vlog! So ano nga bang gagawin natin yun? So, ano nga bang gagawin natin? Ano nga yung gagawin natin? Ano ba yung gagawin natin? Ano bang gagawin natin ngayon? So ako na nga ma-explain. Ako Okay, yung okay, mag-explain. Nakakainis yung kamel ko. So yung gagawin namin ngayon is like Tagalog to Tagalog English to challenge. Because you know, Tagalog to English challenge. we're yun so yan. bright, we're so intelligent, you know. Yeah, so pagalingan kami ng English kung sino yung pinakamagaling namin. Kung sino yung pinakamagaling sa aming dalawa mag-isip. Kung sino yung pinaka... Ano ba? Wait lang. Tagalog to English to, di ba? Kaya nga, sinasabi ko na kung sino yung mag-explain kasi nga alam kong matalino. Ako yung mag-English. Ay, ako yung ako na lang Tagalog to English, ba? Tagalog to English. Alam nyo na yon, no need to explain na. Kasi Tagalog nga, to English kasi nga we're so bubunot kami bright. dito sa mahiwagang kahon na to, box na to, na sobrang ganda. May mga laman ditong Tagalog na mga Tagalog words. Na kailangan namin i-translate into English. Kaya nga, ganun yun kadali lang. Pero yung pagta-translate ng English, ganun din siya kahirap. Di kaya kami Hindi ako magaling nahirapan ng mag-English. ganyan, hindi ako. I'm not harding. Hello everything! How are you to find out? Something like that. Okay, so yung gumawa ng mga ng mga Tagalog phrase or sentence, words ba itong ginawa ni Kuya, yung Kuya namin. Ay, si Kuya pala, kaya di pala Oo. At kung gusto niyo makinig ng mga magagandang music, at dahil singer talaga yung Kuya namin, at may YouTube channel din siya, don't forget to follow sa YouTube kanya, don't forget to click the notification bell para din makinig kayo sa mga sa mga pagpupunta kayo sa dagat, sa mga sa ano ba? Di ko alam, pinapahaba mo yung vlog natin. Okay, sige na, sige. Go! Sinya! But before that, Don't forget to subscribe! and click the notification bell para lagi kayo updated sa mga videos namin. Bell! Okay na yun! So let's start! Sige nga! Ang gagawin namin, ano nga? Maganon muna tayo. Pika pika bum bum, pika Pikachu. Wait lang, go. Okay, Pika pika bum bum pika Pikachu. Oh, yun na lang, pika pika bum bum, pika Pikachu. Okay, ano yun na? Parang bago yun na. Hindi ako yung Pikachu. Isa lang ha, okay. 1, 2, 3, go. Pika pika bum bum, pika Pikachu. Oh, sige yung Suminig panalo. ako yung sa'yo, magpapa-English. Kasi nga alam ko. Feel ko talaga matatalo siya ngayon kasi nga hindi siya... Uy, mga solid na ka-Tsuper Twins, kayo yung magde-decide kung sino yung magaling mag-translate ng English ha. So meaning ikaw yung unang mag-translate kasi ako yung sunod. Pwede rin. Pag mahirapan ka, ako natutulungan ako ganyan. Sige na lang. Tulungan naman tayo nito eh. Okay. Gusto lang malaman ng mga Tsuper Twins natin kung sino ba talaga yung magaling. Hintayin mo ako sa sakayan ng bus. Hintayin mo ako sa sakayan ng bus. Wait for me to the bus station. Wait for me to the bus station. Can you wait for me to the bus station? That's right! Pwede yun. Okay naman yun. Okay. Hintayin mo ako sa sakayan ng bus. Bus station, okay yun. Wala. Talino ko! Talino ko! Si Kierna. Dali bilisan. Ba't ang dali lang ito, Kuya? Ba't ang dali lang? Ang dali lang So naman. easy. Maliit na kumpare nakaakyat na sa tore. Maliit na kumpare nakaakyat na Kumpare? sa tore. Kumpare. Ano Parang kumpare? kumpare. Maliit na kumpare nakaakyat sa tore. Tore, ano yung tore? Wala, diretso na. Wag nang diretso na. Nakainis! Maliit na kumpare nakaakyat sa tore. There's a little bit of crazy. A little bit maliit. A small but terrible friend go to the store. To the tore. One English ang tore. Try ko nga. Maliit na kumpare nakaakyat sa tore. A little brother go up into the building. Go up into the building? Ay, ito na bahala na ako. Pass. Okay, ganyan kami mag-translate. Ano ba? Parang feel ko matatalo natin si Google Translate.
Ikaw na naman. Okay na. Oy, favorite ko to na napanood ko ngayong ECQ. Pera lang yan. Kikitain ko din yan, ma'am. Pera lang yan, kikitain ko rin yan. Sige nga. That's only money. I can afford that. Hindi. Pera lang yan, kikitain ko din yan. That's just a money. I'm a person. Pera lang yan. Kikitain ko din yan. It's just only a money. I can find out. No. I can find it. Pera lang yan, kikitain ko din yan. That's only a money. We will find out. Ay, yan. Pwede. We will find out. We will find out. Ako, ikaw na. Ako na. Parang ganda na translation. Uy, seryoso talaga to. Hindi talaga namin to sinasadya kasi magaling talaga kami mag-English. Galing na yan, di ba? Pag nabasa diretso agad, translate mo na ng isa. Sinota mo ako eh. Sinota mo ang kaibigan mo. Wow. Sinota mo ako eh. Sinota mo ang kaibigan ko. You boyfriend me. You boyfriend your best friend. Diba Wait lang. You Sinota mo boyfriend ako me. eh. You boyfriend your best friend. Sinota mo ang kaibigan mo. You fell in love with me. You fell in love to your best friend. Wow! Okay. Parang ganun tama yun. You love me. Yes, I'm your friend. You love me, yes, I'm your friend. Bakit nag-joke pa siya? Okay na sana Hindi yan, totoo yung English na yun, no? Akala mo, ha? Ito na. Ikaw na. Ako. Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako? Or kailangan mo ako kaya mahal mo ako? Do you love me because you need me? Or you need me because that's why you love me? Tama! Oy, tama yun, promise! Wait lang, last. No, ako na. Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako or kailangan mo ako kaya mahal mo ako? Tama, feel ko tama yung sa akin, promise. Do you love me because you need me? Or you need me because you love me? Parang diba? parang ganun yung sagot. Parang ginaya mo lang yung sagot ko kasi ako yung nauna. Pero kung siya yung nauna nun, nako, hindi niya matra-translate yun. Okay, Promise. okay. Try natin to ngayon. Ito, ang haba ng isa. Grabe yung pagkaano. Ang torpe ko naman. Dali ha. Ang torpe ko naman. I'm haircut. Torpe. Sa Bisaya kasi yung tope, ganun. Sounds like torpe Ang lang torpe yun. ko naman. May Tagalog, may English ba na? Really? Ba Torpe? may Ay, English torpe ba ko sa naman. Ang torpe ko naman. I'm shy? Feel ko, ang torpe ko naman, why I can express my feelings for you. Wow, Something like that! Yeah, I think ang torpe ko naman. Word, translate into That, word. the torpe word here is like, you can express yourself to someone. Parang gano'n yun. Ang galing ko kaya. Ang torpe ko naman. I'm haircut. Feel ko, ako yung tama, di ba? Comment below kung tama yung sagot ko ng torpe ko naman. Yan. Galing ko talaga, kahit kailan. Dalhan mo naman ako ng pasalubong. Bring me some food, bring me some foods, or bring me some snacks. Bilhan mo ako ng pasalubong. Or Dalhan mo ako ng pasalubong. bring me some foods. Dalhin mo sa kondo. Ganun. Dalhan mo ako ng pasalubong. Bring me a souvenir. Yung pigtasa, Yun! Di ba ganun yun? Di ba pag pupunta sa ibang bansa, huy, dalhan mo naman ako ng pasalubong, oh. Bring me a souvenir. Dalhan mo ako ng souvenir. Bring me a souvenir. Mas close yung sa akin. Comment Okay. below again kung sino yung tama ng part na yun. Ako, di ba? Okay. Ay, naku. Bring me a souvenir. Kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin makita. Diretso na nga. Kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin makita. It's so near in your eyesight, but why it's so far away? Ay! Ako na! Ay. Kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin nakikita. It's very close to your eyes. Why you can still see that? Yeah! Parang, kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin makita. Why it's so near to your eyes already, but why you can't find Ay, di it? na nga pala eh. But why you can't find it?
Hindi na nga kasi, di ba, dapat pag nabasa na, diretsong sagot agad. Huwag na yung matas, inuulit pa niya. Tingnan yung ugat ng ano ko. Okay. Ako na. Oh, ikaw na, yan na. Diba? Why it's so near to your ass but you can still find it? You can... Bakit kulang ang pinggan? Why the plate is missing? Hindi. Bakit kulang ang pinggan? Why the... Oh, diretso na. Why the plate is Gone. losing? Why the plate? Bakit kulang ang pinggan? Why the plate Is gone. is lacking one? Is lacking one. Kulang. So, hindi lahat nawala. Ay, oo nga, no. Is lacking. Is Yeah, lacking. right. Ganon. Di ba ang talino ko? Ikaw na naman. Ako na, no. Dala mo, dala ka. Ha? Dala mo, dala ka. Dala ng iyong dala. Ha? Dala mo, dala ka. Oh, gidala Dala niya. ka ng inyong dala. Oh. So, dinala ko siya. Oo. Dala mo, dala ka. Tama. I bring. He bring me something. Hindi, ang hirap. Dala ka. Dala mo, dala ka. You bring. He bring. We bringing together. Bring me candle. Ay, pangit nagtawa ko. Wait lang. Ganun talaga ako. Walang plastic dito, Grabe yun. Okay. Sa araw ay bungbong, sa gabi ay dahon. Ha? Sa araw ay bubong, sa gabi ay dahon. In the morning, there's a roof. In the evening, there's a leaves. Sa araw ay bubong. When daytime, it's a rooftop. In nighttime, It's a leaf. it's a leaf. It's a crop top. It's a flower leaf. Ganun yun. Oh, ikaw na naman. Talino ko. Oh, ang talino talaga ni Kevin. Grabe, talo talaga ako sa mga transmission. Ikaw kasi si Miss Everything, nila hurry up Ano and find everything? out. Kung napanood mo Ito tayo. na, kung kailan mo pinatay, saka pa umaba ang buhay. Kung kailan The mo- moment you killed that person, Oh, hindi person yan. the moment you killed, the moment the longer is the life. Wow! Ang daming is, the longer is the life. Ganun ang daming. Kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay. Sige nga. When the time you killed it, the time is longer. It's lonely. It's long life. Ha? Saka pa humaba ang buhay. The time is the longer is the life. Something like, di ba? The longer is the life. Tama yung sagot ko, the longer is the life. Ang daming. Is the Margaret, is the Cassie. Cassie. Okay. Ganun yun. Wala namang magbibilang kung ilang beses kang magpakatanga, di ba? Wala namang magbibilang kung ilang beses kang magpakatanga, di ba? There's no one who will count on you. No. Wala namang no one is counting how many mistakes that you've done. Ay, galing nun. Right? Parang matalino siya pakinggan doon. Wait lang. Right, di ba? O hindi, may panapagkatanga. Oh yeah. Wala namang Mistake. magbibilang kung ilang beses ka nagpakatanga, di ba? There's no one will judge you and count your mistakes. Even you're so... Right? Di ba? You're so bitch! It's a bitch! Ay, ganun pala yung tanga. Bitch pala yung tanga. So, pag sinabihan ka ng mama mo, ang May tanga mo tanga naman. naman. So, parang sinabi na ng mama mo, Bitch! bitch! Something ganon. Ganon Ay, yun. bitch! Kevin, ang tanga mo talaga, inutusan kita ng mantika. Oh. Bitch, Kevin! I told you to buy oil. Yeah, something like that. Ganun pala yung Our tanga. English is very No, I higher. know. Okay, ikaw na ba? Mataas yan. Isang butil ng palay, sakot ang buong buhay. Ha? One rice. One rice. Butil ng palay. One rice, the whole world were sacrificed. Wait lang. Wait lang. Isang One butil. rice, the whole world will occupy. Hindi. Isang butil ng palay, sakot Ang buong buhay. Buong buhay, sakot ang buong buhay. What? One Rice. 1 plus 1. One rice. One butil ng palay. One rice.
is equivalent to 2 kilograms. No, buong buhay daw. One rice. Palay, hindi pa rice. Palay, iba yung palay. Plant rice. My gosh. Anong palay? Isang butil ng one plant of the rice is the whole house. Life! Bahay No, pala pangit po. talaga, hindi Akala mo ko talaga bahay. alam. Halas na tayo ha. Ang banderang iwinawagayway. Ang banderang iwinawagayway. A flag that is waving up in the air in the sky will promote the capacity of the skin of the never-endless love of the earth. Wow, ang taas pala ng banderang iwinawagayway. Hindi, joke ito talaga. A flag that is waving. A flag that is waved by the people. Wala namang tao dito. Ang banderang iwinawagayway. Ang banderang iwinawagayway. Ang banderang iwinawagayway. The flag that is waved to left and right. Ang banderang Ayoko na parang nahilo So, baka may part 2 kami dito at mag-comment kayo below kung ano yung mga kailangan namin i-translate. Di ba mas maganda At kung tapos galing sa inyo? Galing gusto sa namin inyo. galing sa inyo yung ita-translate namin sa next vlog na gagawin namin. So Part yun 2 nga, nito, part 2. mga ka-Tsuper Twins, sana nag-enjoy kayo sa aming translation. Hindi talaga yun hindi si Kuya talaga yung gumawa nito. Follow niyo po siya, Ken Durano, sa YouTube channel niya po. Yes. And thank you so much for supporting us, supporting the Durano Twins. Ikaw ba? Yes, sobrang thank you talaga sa basta ulitin ko lang, sa part 2 namin kayo yung gagawa ng mga yung mga Tagalog sentence words o ano pa yan para i-translate namin into English. Yun. So bago tayo Say goodbye. At mag-say goodbye, mag-shoutout na naman tayo ng ating mga solid na ka-Tsuper Twins! So, are you ready? Ready! It's shoutout time! So ngayon, yung unang isa-shoutout natin ay yung solid na ka-team 430 namin. Ano ba yung 430 Solid na ka-430 namin sa Bigo. Tapos, sila Jail Rodel, Chantal Francisco, Alan Gray, Villa Tapia, JJ, Len21, BB Girl, Trisha May, ang mga kaibigan namin, sila Bubi, sila Ishmit, Ed, at happy birthday kay Carlo de la Cruz Cabalitas. Happy birthday po sa'yo. At sa ka-Tsuper Twins namin na sila Marinel, sila Jean Marie, Princess Nicole, May Lawrence, Roxaninia, Maria Christine, Rosel, Jerilyn, and Badida. Yes, so thank you so much, guys. If you want your name to shout out, just comment your name below para ma-shoutout kayo namin sa next vlog namin. Yes. So thank you so much, guys, mga ka-Tsuper Twins. Bye.